ako kami. Live pop. Sarap yung pare. Sarap. Sarap po. Sarap po. Ba't ba nasa akin lahat? O, shawarma, kung may gusto. Nakabeli shawarma, tikman natin. Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. So ayan, makulay na buhay mga kabeli. So ngayon, ano ngayon? Ha? Ano po mga kabeli? Mga kabeli, napadaan kami sa food park, The Carnival Food Park dito sa Candaba, Pampanga. Candaba pa to Paul, ano? Ano pa po mga kabeli? Yan mga kabeli, behind the scene na kay John Paul. Pasilip po yung channel niya. Yan, Food Park. Yan. So Tuesday ngayon, di masyadong matao. So napadaan kami, uwi kami ng Bulacan sa bahay. So may event tayong Bukawi. Bukas po may event kami sa Bukawi. Ayan. So yan, Beli, nakilala tayo dito. Subscriber pala yung iba rito. So dahil dati tayo sa tambayan, si John Paul sanang mag-cover. So siya yung magbablog sana rito. Kaya lang, nakakaya naman, binigyan tayo mga freebies. So may mga libre tayo. Ipopromote na natin dyan The Carnival Food Park dito sa Candaba, Pampanga. So ayos mga Beli. So maliit lang siya pero kompleto sa lahat. Lahat ng hinahanap ng kliyente nandito. So iba-iba ang variety ng pagkain nandito. Tapos meron sila sound system. Ngayon nag-request lang tayo na kung pwede tanggalin yung sounds para makapag-vlog tayo ng maayos. Yan, silipin nyo po yung bawat stall sa kanila. Yan. So mga subscriber natin, alam naman, naging buhay food park din tayo. Kaya yung iba sa kanila nag-subscribe sa atin. Ayan, Ninong Price Sisling, Prince ba? Ninong Prince. Ninong Prince Sisling Price. Ayan mga kabeli. Kala ko Ninong Ray kamukha mo eh. Shoutout mo Ninong Ray. Shoutout Ninong Ray. Ayun. Baka naman. Ninong Ray, ayan. So ayan mga kabeli. So lahat ng idea nito kay Ninong Ray mo kinuha sigurado. Ay, hindi naman po lahat. Matagal na rin po tayo sa industriya ng paglalaro. Ayan. Saan ka nang galing before? Mga catering po, galing na rin Dubai. Okay. Mga kabeli, pasyalan nyo to, The Carnival Food Park dito. Candaba pa to, di ba? Candaba pa po. Anong barangay? Pulong Plasan po. Pulong Plasan. Yan, shout out sa mga taga Pulong Plasan. Mga kabeli, try nyo. So Tuesday ngayon, di masyado matawan. Hindi po masyadong matapag. So Friday, Saturday, Sunday. Ayun po. Yun, nadadaan ako dito. Hanggang Monday Parati kayong puno. Friday, Saturday, Sunday, Monday. Yan. So mga kabeli, yan Friday, Saturday, Sunday, nadadaan ako rito. Parating puno sila. Yan. Ito, sarado. Yan, fried noodles. Yung mga price, mga hindi masyadong mataas. Hindi naman masyadong mababa. Tama lang yung price nila. Kuya, anong bestseller natin dyan? Hello sir, good evening. Takoyaki po ang aming bestseller. Ayun. Meron kaming squid, may original sa cheese bomb. Okay, promote mo mga viewers natin. Sa mga katako namin dyan, pasyal po kayo rito sa The Carnival Food Park sa Pulong Plaza, Candaba, Pampanga. Meron din kami mga seafoods, butterfly squid sa seafoods carnival. Okay, thank you. Mga Beli, bisitahin natin to, The Carnival. Sa mga, ayan, sa mga taga Baliwag, Bustos, Plaridel, lalo na yung mga taga Candaba, pasyalan nyo to. Proven, ako na nagsasabi, ayan, ang Team Kabeli nandito. Thank you mga bossing. Butterfly squid din. So ayan mga Beli, sa natatakam sa mga ginagawa kong butterfly squid, eto nandito, bisitahin nyo po. Dahil gumagawa din kasi ako niyan, binablog ko din. Marami nagko-comment, ayan, meron silang menu rito mga Beli. Yung price yung takoyaki. Ay, thank you bossing Eva Wings. Ayan.
Nakikita yung mga price mga belly. 50, start sila sa 59. Natapos sila sa 35. De, atong ano nila, rice mill yan mga belly. Yan o. Hello po. Sir, anong best seller mo? Garlic parmesan po. Garlic parmesan, yun. Ano yan? Yung powder na nakaano na yung garlic parmesan or mix na siya, no? Tapos i-dip na lang, okay? Ano yan, idol? Wings na ba yan? Opo, sir. Pasilip nga ng mga viewers natin. Ayan. Hey mga belly, ayan, I have the wings and snack. Thank you. Pag-ibisita po mga belly. Japanese cake po. Japanese cake mga kabeli. Start din sila sa 50. So ano nila, 70. Yan Japanese cake oh. Hindi po kami pasta. May mga pasta rin kayo. Ano yung mga pasta niya mga bossing? Ngayon po, Aglio olio sa corn tuna. Yung corn tuna ba yun yung may garlic and parsley? Apo. Yun yun. Tapos olive oil. Opo, yan po. Tama. Okay, tapos chili flakes. Meron? Wala. Ayan. Mga baby. Alam nga yan. Tapos chicken powder lang yan. So ayan o. Ano to ang tawag dito, idol? Ito po, Japanese cake cheese flavor po siya. Yan may tanong ako. Bakit ba tinawag na Japanese cake? Hindi ko rin alam kung ano yung origin niya eh. Pero siguro po yung itsura, di ba? Yung tulad nung, ano nga ba itong cartoon fiction ko, si Doraemon, di ba? Lagi niyang kinakain. Baby kasi. Pero hindi ko rin alam yung origin. Okay, kahit ako hindi ko alam kung saan naggaling yan eh. So ayan mga belly. Isa-isayin natin mga boot. Yun o. Thank you mga boss. Thank you. Lemon and lemon. Citrus, colorful yan. So ayan yung mga price mga belly. Ate, best seller mo. Ano po, blueberry po tsaka Yakult din. Yakult lemon. Nakamix na. So yan, Yakult lemon yan. Opo. Ayan, flavor. So ayan, shoutout Mami Bless. Yan, taga Yakult. Magkano nag-i-start yung, ayun, 80 pesos. Opo, 80. So isang size lang siya. Opo, 22 ons. 22 ounce. Okay na rin. Yan na yung pinaka best seller mo, Yakult lemon. Opo. Tsaka po yung blueberry lemonade. Blueberry lemonade. Yan po yung may flavor. So yung mga syrup, mga Torani ba to? Hindi ba? Ano? Alam yung turani, ano po? Ganun ba? Hindi ba alam? Okay, thank you. Okay, mga Beli, ayan. Lemon and lemon, yan ang price nila. Tapos ayan yung pinaka-stage nila mga Beli. Saturday, Sunday daw meron live band dito. Tapos kung may mga kasama kayong mga bata, ayan. May playground na maliit. Ayan, Indian seat. Kopi na sinta ko. Ate, ganda ng pangalan mo. Kopi na sinta ko. Bago yan kopi na sinta ko. Yan yung price nila mga belly. Start sila sa 55. Yan cold brew series. So ice coffee. Yan Americano at choco. So yan. Mga brewed coffee gamit mo ate? Yes po, Sagadan Coffee po. Sagada. Okay. Yan mga belly, Sagada. Galing pa ng Sagada, Baguio. So yan, may mga prop din sila. Coffee na sinta ko. Waffle series. Ate, anong bestseller mo? Sir, ito po, caramel macchiato po yung bestseller natin. Yun. Sarap yan. For you. Akin na to? Yes po. Sigurado ka. Mga Beli, binigyan tayo ng anong tawag dito ate? Caramel macchiato. Yan, caramel macchiato mga kabeli. Yan. Thank you ate. So promote mo naman tong inyong tambayan. Food park tambayan. Ayan sir, sa mga subscriber po ni Cowbelly, ito po yung The Carnival Food Park. So we are already operating this food park for almost 3 months.
Located po siya sa Sitio 7 Pulong Plaza, Candaba, Pampanga, in front of elementary school. Yan, hindi po kayo maliligaw. So lahat po ng nandito ng mga tenants ay local tenants at binubuo po ng mga young entrepreneurship. So wala po siyang pinranchise. So lahat po ay authentic at original po na mga food cart and drinks po. Ayun. Yan po. So kami po ay nagsimula bilang tenant yung lemon sinta tsaka coffee na sinta ko. Ayun. Lahat po ng may pagsinta. Yan po. So thank you po sa pagdalaw at enjoy po lahat ng mga meal and drinks. Sana po makapunta yung iba dito. Thank you. Yan, mga kabeli, yan, lalo na yung mga taga-Baliwag na viewers natin. Pasyalan nyo to, dali nyo yung pamilya nyo rito. Mga kabeli. Napakaganda ng ambience, kahit sa mga bata, meron silang area para doon sa activity nila. Yan. Tita, maraming salamat. Thank you po dito. You're welcome po. Anong name nyo po? LJ po. LJ, yan. Thank you sir. Thank you po sa pagpasyal. Kuha na ang straw. Thank you. Enjoy. Opo. So mga kabeli, ito, burger show. Sa totoo lang, nung nag-i-start ako mga kabeli, nakainan ko na to. Kung natatandaan nyo yung burger na kinakain ko, inabol ako ng isang stop nila dahil napalayo na ako. Lumamig na yung burger, yan, pinuntahan na ako. Yan, burger show, mga kabeli, try nyo. Imagine nyo mga kabeli, nagka-cleaning. Kel! Lagay mo muna sa lamesa. In-order mo ako? Ano ba sa'yo? Wala. So yan mga kabeli, ito yung price naman nila. Chef, mangkukulat. Yan o, nakadikit yung sticker natin o kabeli o. Ha? Burger show, flaming grilled menu. Ayos yung mga pangalan ng burger mo, Sara. Mga motor. Hindi po makakalimutan. Mukhang mahilig ka sa, sa mga motor. Ayos. So mga belly, start sila sa 50 hanggang 130 yung price. So yung 130, big patty na to sigurado. Okay. Ang belly, ito yung mga patty nila. So itong patty nyo is pure beef. Pure beef po, homemade. Homemade, ayan, yun ang maganda. So mga kabeli, dati kasi na try ko na to. Yan. Sino kumabal sa akin siya? Yung isa po kasama. Yung isa. Beli, nabal tayo nun. Natutuwa ako nun. Tapos kumain akong burger. Ayan. Mayo cheesy right. Sara, anong bestseller mo dito? Yung bestseller po namin, yung in-order nyo po, yan, NMAX. NMAX, ayun. Thank you. Sir, promote natin yung The Carnival nyo. Maraming salamat po. Welcome po kayo lahat dito sa The Carnival Food Park. Yan. Siyempre po dito sa Burger Show. Yun. Subscribe po tayo kay Kabeli. Thank you po. Since bago pa lang siya, bago pa lang din po yung Burger Show. Maraming salamat po na promote. Tatlo na po yung branch po natin ngayon Thank you. sa Burger Show. So ayun, ang kagandahan, successful na si boss. Salamat po. Thank you. Ito po yung Ay. para sa ating mga grupo. Ayun mga Beli, merong... Yan po yung Burger Show combo po namin. Ayan, magkano itong ganito, idol? 295 po, may price na yun. Ayan, 295 mga Beli. Paul, Banat, mukbang. Ito po yung NMAX na sir. Ayan, NMAX. Thank you. Ito daw sa akin, Paul. Yung Aerox ko po. Yung Aerox. Thank you po. Ay. Ha? So ayan mga Beli, dito shawarma rice. Yan. So yung shawarma rice nila, start siya ng 60. 70, 75, 95 yan. Tapos may mga candy. Yan. So idol, guguluhin kita. So yung mga ingredients mo, ikaw na gumagawa. Opo, bali po kami na yung gumagawa. Ayan. So may mga brands na rin kayo. Meron po, marami na po. Meron po dito sa Candaba, San Rafael. May iba pang nagpapapranch. Okay. So idol, tanong ko lang, yung pita mo ikaw na rin gumagawa. Yes So po. ikaw may-ari? Po. Ikaw din na may-ari? Bali po, Or... meron po siyang first owner. So, maging second owner na rin po kami. Okay. Parang franchise na lang Opo. din. Ay. Bali po, sila na po, homemade na rin po yung mga pita and then beef. Paano ba kalakaran sa franchise? So ituturo lahat sa'yo, pati mga sauce na ganito.
Yes po. cheese sauce. Opo, tinuturo po sa amin. Minsan po, pagka in-order na rin po namin pagka Masyadong busy na. hindi na masyadong hassle. So katulad nun, nag-franchise ka sa kanila. Pero ikaw, pwede ka rin magbenta ng franchise, hindi? Hindi po. Sila lang po ang May karapatan magbenta. Yes po. Ayan, promote mo na lang yung ating The Carnival. Yan, open po kami ng 2 p.m. and then close ng 10 Ayun. p.m. Ito po, the Carnival Food Park po. Bali, punta po kayo. Masarap po dito and then maganda po yung ambience. Ayan, ambience ang number 1. Yes, sir. Idol, anong pinaka bestseller mo? Bali, shawarma rice po and then pita. Shawarma rice, opo, pita. nag-add din na po kami ng corn dog. Ayun, corn Corn dog. dog station din po kami. Okay, thank you Idol. Maraming salamat. Thank you Good po, luck thank sa you po, negosyo. Thank you. Okay mga kabeli, so dito naman tayo sa Lomi House. Lomi House, so Goto Pares. Ito yung paborito ng Team Gabelli natin. Sigurado, ito yung order ng mga yan. Yun o. Hello po. Lomi. Pilitin natin. Ate, pwede ba akong pumasok? So sa ngayon, anong ginagawa mo ate? Nag-ano po ako ng tokwat baboy. So tokwat baboy, so magkano price niyo yan? 20 pesos po. 30 pesos. Ayun. Wala pa siya lugaw nun. Goto. Wala po. Pag po LTVN po, bali po 50. Ikaw may-ari? Hindi po, yun po. Ayun mo. Pinsan ko po. Pinsan mo. So, yan mga kabeli. Wala yung may-ari. Baka pag kinulit kasi ate, baka magalit na sa atin. Yan, pagkita na lang natin yung price nila. Ate, ikaw pala may-ari. So, ito yung price nila mga kabeli. Lomi House, bestseller. Yan. Start sila sa 60 and 50. Yan, may 40 din sila. Goto. Dinakdakan. Ano pala yan, iba-iba. Extra. Yun. So ito, kumpo hinasal. Ang kumpo hinasal mga kabeli, yan, 99 pesos, chicken hinasal. Grilled liempo, 99. Unlimited rice and soup, 120. So unli to mga kabeli. So mga kabeli, silipin nga natin. Idol, pasilip nga ng inasal niya. Ayan no. Unli rice yan na. Yan. So sigurado ako dito, best seller nila is sinasal. Idol, pwede pa silip na linuluto mo? Yan. Magkano sa ganyan, liempo? May 120 po, may 100 po. Oh, only rice na yan. Sa 120 po rin. Ayan. So yan, may order na yan. Ano? So pinaka best seller nyo dito, sigurado inasal. Yun na din na dyan. So mga beli, best seller, tama tayo. Chicken inasal. Ayan mga beli, bisitahin nyo na lang. Only rice, 120. Hello po. So eto na si Samji. Ate, magkano Samji mo? Magkano? Ay, menu, ayan. 119, 129. Unli din yan. Hindi. Ano lang siya, yung kung ano yung setup nyo, kunyari, yan. Good for one person. Ayos mga belly. So, yun o. Anong tawag dito? Potato balls. Ano yan? Baby potato balls. So, yan ang timpla niya mga belly. Medyo manamis-namis siya. Yan. Sarap yan. Tapos kimchi. Gawa nyo na to. Opo. So, kayo na lahat gumagawa. Ayos mga belly. Kimchi. Ito, Fish cake po. fish cake. Tapos, ayun o. Ito, ano to? Lumpia sariwa. Magkano? 70 pesos po. Ayos. Tapos tokwa. Mga shabu-shabu po. Ang shabu-shabu. Meron shabu-shabu. Yan, small, 49, saka 89 yung big. Shabu-shabu. Yan, natin, maraming salamat. Thank you, thank you. Okay mga kabeli, balikan na natin yung kabeli natin. Yan. Ay, sir, magtatanong lang, kamusta po yung pagkain nila? Okay. Masarap naman po.
Ay, Dito mo taba. tanungan. Walang hindi masarap dito. Ayan, masarap ba, Pogi? Thank you, thank you. Ayan mga kabeli, dami natin pagkain. Maubos ba natin yan? So mga kabeli, pinagmukbang tayo ng The Carnival Food Park. Yan. Thank you. Ayan, corn dog. Ano? Dito na lang. Ikaw? Thank you. Nung kayo sa likod. Tayo graduate siya pa. Pusod, lagyan nyo ang space sa gitna. Mag-iwalay mo na kaya. Yan. Sige pare, kaya pa. Paul, kaya pa, isa pa. Isang usog pa. Okay, okay na natin. Okay, cut. Pare ko. Ito. Kaya mga Beli, game tayo. Yan Paul, lead the prayer. Burger po. Yan mga Beli, background natin. Ano? Na Carnival. So mga Beli, tignan nyo naman yung ano. So ito mga Beli, isang set na to 200 plus. Good for 6 person. Dami natin pagkain na. Happy birthday Michael. Salamat po, salamat. Happy birthday Michael. Ako kayo na. February po, yung ano ko. In advance na natin. 27 pa yun. Okay mga Beli, titikman natin yung pagkain. So, John Paul, dito pray. Lord, maraming salamat po sa masarap na pagkain ng Lord. Sana po i-bless niyo po yung pagkain namin, Lord. Sana po gabay niyo po sa mga lakad namin, Lord. In Jesus' name we pray. Thank you, amen. Thank you po. Kain po. Kain tayo mga kabeli, dami natin pagkain. Ayan. Ate, salamat po. So mga kabeli, itong burgers yung natin mga ito. Ayun, no, may mga profit. Thank you. Ang dami nating drinks. Pwede mo picture? Opo, ma'am. Sige po. Game. Kaya lang, hindi kami naka-uniforme ngayon. Dapat pala nag-uniforme kayo. Harap kayo, harap. Tayo mga kabeli, start na natin. Tanggal muna tayo sombrero. Ayan. Start na tayo mga kabeli. Ayan. Tatawa-tawa ka na naman. Ayan, katoto. Kain po. Kain po, mga katoto. So mga kabeli, pagkain ng burger, hindi. Ayan. Ganyan. Tama. Tama po. Pagkain na ka. Kain po. Sumpo. Sarap. Dito ako na-miss eh. Itong sarap. Belly number 1, sarap ng beans nila. So sagrada pala gamit nila. Burger, oh. Kain po. Sarap yung pare. Sarap. Sarap po. Sarap po. Ba't ba nasa akin lahat? O, shawarma, kung may gusto. Nakabeli shawarma, tikman natin. Burger, bestseller, drinks, sarap. Nakabeli, sarap. Shawarma rice. Kaya naman, kumain ito. Sarap. Nasalita kayo, mukhang tahimik na kayo. Sokot baboy. So, corn dog mga Benny. Corn dog sana.
Oo, shawarma. Penge. Mga belly, panalo. Sarap. Baka totoo. Grabe. Yung mozzarella stick nga talagang sticky sa mga belly. Sarap. Ano sabi niyo sa lugaw? Ano ba order niyo? Sarap po. Lugaw tsaka tapos baboy. Sarap. Ayos. Sarap po. Sa inyo, pares. Nakakaputo ko at babay. May pares ko. Kalimutan mo natin para. Hindi, ito na. Po ako dito. Michael, ano masasabi mo sa mga paninda rito? Napakasarap po. Kaya DJ Carnival po ba? Ano po ba? The Carnival. Carnival. Ayan. Nakakautal po eh. Ayun. Kaya Pero ano masasabi napakasarap niyo? po. Sarap po. Masarap po. Thank you po. Punta po kayo rito sa Candaba. Ay, may drinks kayo tolo. Yun, anong tawag dyan ate? Blueberry lemonade. Ito naman po, green apple lemonade. Green apple lemonade. Okay, tikman nyo mga kabeli team. Hingo. Sige po. Harap natin kay Hingo. Ayun. Takoyaki mga kabeli. Dami pa. Birthday na birthday si Michael mga kabeli. Oh. Po ang cheese bomb flavors. Eto, anong tawag dito idol? Cheese bomb po, ay original flavor po siya. Okay, tapos to cheese bomb flavor. Okay. Okay, tikman natin. Advance happy birthday, Michael. Yun. Daming pagkain mga kabeli. Happy birthday, Michael. Kumain po kayo. Sarap na ito. Tapos na ako sa lugaw mga katoto. Tikman nyo to, tolo. Yung iba naman. Tatak na tayo. Yung burger, tol. Mga burger. Ito. Sino may gusto na ito? Tayo. Tikman tayo mag-cheese bomb. Ayan, ano yan? Original flavor yan, tol. Ako din po. Tignan po natin mga kabeli. Agilit. Ayun, thank you po. Papali. Papali. Yun, namula si Jeffoy, oh, sa sarap. So ito mga belly cheese flavor. Shoutout Angela, paborito ni Angela to eh. Sarap na sarap. Apo, masarap. Tikman nyo, kayo naman. Ay, ano yan? Meron pa rin? Belly, buffalo. Anong flavor to ate? Garlic parmesan mga kabeli. Takoyaki po. Takoyaki, tikman nyo. Ayan, burger. So mga belly, ano to, garlic parmesan. Amoy parmesan mga belly. Alam naman natin yung amoy ng parmesan. So mga belly, susubukan natin si Michael. Hindi, Sumi. hindi na po. Ha? Busog na po. Hangat. Ang lasa? Masarap po mga kabeli. Alam ko sabihin mo, mainit eh mga belly. Masarap po. Tapos may mga siomay sila mga belly. Sariling produkto nila. Burger. Burger. Sabay-sabay tayo mag-burger. Kasama sila, no? Jambal. Burger po. Okay po. Burger po. Burger po. Wait lang. Ako din eh. Sabay sa badal, pantami. 1, 2, 3. Mukbang mga kabeli. Thank you po. Thank you, thank you. Yan. Sarap. Sarap na kulay green. Maraming salamat sa The Carnival. Kukunin tayo. Garlic parmesan mga kabeli.
Thank you po. Mga belly, sarap. Crispy, tapos lasa-lasa yung parmesan. Ito po, mga kapeli, punta po kayo dito. Ang gagawin ko. Mga belly, maalog na daw yung postiso ni Michael. So kayo, kain kayo ng kain. Marami pa. Busog na po, sobrang dami pagkain. Sarap. Kailangan pala may yan. So ito yung original takoyaki mga belly. Grabe, hindi ko mauubos yung burger, dami ko gusto. Dahil pagkain mga belly, salamat sa Carnival Food Park. Thank you, thank you. Siomay. Lahat masarap eh. Hindi na tol, magmi-mix eh. Meron pang Busog na ako, pero sige pa. Mukbanger mga belly. ito mga pare ko. Shout out. Shout out. Bang. Iinom lang ng drinks. Mag-hand gloves tayo, syempre. Mga belly, pag pumunta kayo rito, huwag yung kalimutan tikman tong sa coffee na sinta ko. Sarap ng mga drinks nila. Ito kasi, pwede dito. Para di mo dito yan. Boy setup, pasok. Sa'yo sa mga kasetap. Boy red. Dito mo yung mga pare ko. May bag ko. Ba't ang anim kasi? Anim kasi tayo. Sarap mga belly. Kaibigan natin natin. Yung kulay, binabad sa ano yan. Sabi ni Michael, bakit daw kulay green? Kulay green daw yung yung tinapay, burger buns. Pero masarap po, mga kabeli. Tama niya. Mga beli, uling patak ng burger. And McDonald's. Apo, Alin? burger. Gulay. Oh, siomay. Ayaw nyo na. Ito. Ano yung siomay ito? Black siomay. Siomay. Siomay? Large spin. Basta siomay. Ano yan? Dito. Tigil ba? Pares. Yan, padami, papa. Ingat nyo na, grabe sa. Ano yan? So mga beli, ang lahat ay masarap. Ang lahat ay busog. Ako di pa po. Ayan si John Paul, oh. Nakadalawang tinapay ka na, tol, ha? Pangapat na po po ate. Pangapat na yan. Ate kayo ni John Paul. Opo, ate kami going ko. So mga dyan yung mga beli. Sarap. So lahat to boss na beli. Lahat po busog. Lahat busog. Si
Nabusog ka, Ken? Busog po. Kaya nasarap ka sa lahat ng pagkain. Masarap po. Marunong ka tumikim eh. Ha? Opo. Hello po. Thank you po. Ayun na, antok ka. Busog na eh. Naligo ka na. Busog po eh. Busog. Dami mo rin nakakain. Ara, anong masasabi nyo? Sarap po. Thank you po sa lahat ng store dito. So lahat ng inano sa atin, masarapan kayo. Masarap po. So yung mga very proven, masarap lahat. So si Michael nanibago to sa lasa nung blueberry yun eh. Medyo may asim kasi Nesty yun. po, Nesty. Hindi Nesty yun. Ano po ba yun? Wala Nesty doon. Okay mga kabeli, thank you. Yan, nabusog namin. Nabusog kami at natakam kayo. Okay, yan, bisitahin nyo to. Ayan, sa likod natin. Pagibasa. The The Carnival Food Park. Ang Dawa, Ayan. Pampanga. Mga beli, ingat ang lahat. God bless all. Sa may management ng The Carnival Food Park, maraming salamat. Yan na napapasyal kami. Thank you sa mga privilege na binigay nyo sa amin. Thumbs up. Thank you. Team Kabeli, Thank you po. isang bagsak, The Food Park. The Carnival Food Park. Ay. Thank you, The Carnival Food Park. Thank you, The Carnival Food Park. Salamat, salamat. Ingat ang lahat. God bless all. Thank you, Michael. Thank you po. I love you. Love you. Happy birthday. Happy birthday.